Hey guys, welcome back to PR TVs. So for today's video guys ay tuturo ko naman sa inyo kung paano ba mag-cut sa gitna. So sundan nyo lang aking gagawin guys. So bago pala natin umpisan guys, huwag nyo palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko and then i-click nyo yung notification bell para update naman kayo sa mga bago kong tutorial videos na ina-upload. So huwag nyo na rin kalimutan i-like ang video na to and then comment na rin kayo sa baba if may mga katanungan kayo. So tara guys, umpisa na natin. Click natin yung CapCut and then new project and then hanap tayo ng video na i-edit natin. Halimbawa ko ito, click natin yan sa bandang kanan. So may bilog na yan and then add and then ayan yung video. Ayan, 1 minute siya. So yan dito banda, halimbawa lang, ayan, ikakat natin yan. So paano pag-cut nyan? Click natin yung video and then split. Ayan, kasi yung gitna yung tatanggalin natin. Halimbawa dito na banda, click ulit natin yan video and then split. Ayan, tingnan natin. Ayan, and then click natin dun sa gitna. Ayan, i-delete natin yan. Delete. Yun, try natin i-play. So ganun lang kadali guys. Ganun lang kadali. So kung pala natin kalimutan tong i-click arrow na yan sa bandang kanan para ma-save natin yan guys. Export natin. So ganun lang kadali guys mag-cut sa gitna guys. Sana guys may natutunan kayo guys. Huwag nyo palang kalimutan guys mag-subscribe sa channel ko and then click din ba yung notification bell para updated naman guys sa mga bago kong tutorial videos na ina-upload. So tingnan natin dun sa gallery. Ito yun. Ayun na guys, ganun lang kadali guys. So hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo. Thanks for watching. Peace out.